pinakamalaking nakatulong sa akin ay yung acceptance. Key. Yes. Inisip ko na talagang that's hindi life. Talaga kayo para sa isa't isa and kailangan mo yung tanggapin. You cannot love other people if you don't love yourself enough to get the love that you deserve. Today's Paano Ba To letter sender has a question about moving on. So, ito ang part 3 of the moving on series. At ang na-invite ko to give advice is the beautiful Maha Salvador. Hi, guys! Finally, eto na. Eto na talaga. And ang dami laging nag-email dito. Wala akong mahanap na taong magbibigay ng advice. So, thank you for saying yes. Ata talaga. So, no, super common problem kasi nito eh. So, let's take a walk. Sige. Okay. Tawagin natin siyang Miss Gustong Makalimot. Sabi niya, paano ba mag-move on? Lalo na at lagi ko pa rin siyang nakikita sa workplace namin. Nakakainis pag nakikita kong parang okay na siya. Tut! Di ko makalimutan ex ko eh. Paano ba to? Mahirap yung sitwasyon niya eh. Kasi sa akin, yung mga ex ko, nakasalubong ako. Pero sobrang nakamove on na ako. Kaya pag nakita ko sila, okay na. Hindi ako na awkward na patingin sila. Kasi yeah. Talagang honest ako sa sarili ko na wala na, nakamove on na. Happy naman na din sila sa mga relationship nila sa iba. Pero sa sitwasyon mo, kunyari workmate tapos nag-break, syempre hindi ka man pwede mag-quit ng trabaho mo para lang hindi siya makita. What would your advice be? Tuloy ang trabaho. Alam kong mahirap, pero dapat hindi ka magpapa-apekto or biglang madidistract ka kasi andyan nga yung ex mo. Dapat gawin mo ng maayos pa rin yung trabaho mo. Isipin mo na lang challenge yan. Part niya ng moving on. Kasi pag nalagpasan mo yan, champion ka. Mas magiging strong ka. Parang yung sa mga susunod na relationship mo, magiging sisiw na lang yan. Yung magiging ex mo, kunwari sa susunod, hindi mo nakatrabaho. So, mas mabilis ka na mag-move on. Pero ano namang advice mo dun sa hindi yan maiiwasan lalo na sa breakup? Yung pag nakita mo siya, parang okay siya. So, na-affect ka. Ang hirap. Mahirap. No. Sobrang hirap. Lahat ng pain na nararamdaman mo, kung kayang iwan sa bahay, iwan. Tapos, pagdating sa work or kung magkikita kayo, kung kailangan mong umarte, iba yung character mo, iba yung pangalan mo, ganun ang ipakita mo. Kasi alam nga naman maghalupasay ka dyan o mag-iiyak ka or kaya pag makaawa kang balikan. It's a no-no, please. No. Lalo na pag kunwari walang-wala na talaga, tapos nakita mo siyang masaya, huwag kang magbe-beg. Naniniwala ako dun sa oo, pagtatagpuin kayo. Pero minsan, hindi talaga pa yun yung para sa'yo. Pinagtagpo kayo dahil may rason. Journey mo yon para maging buo yung pagkatao mo. Yeah. And likewise, so, pinaghiwalay kayo dahil may reason din. Pero kailangan mo lang tandaan lahat ng mga pangyayari or naging sitwasyon mo in your past relationship para sa mga susunod na mangyayari. Alam mo na. Pero yun nga, grabe ang love. Then, walang tamang formula, walang tamang sagot kung bakit ang sakit. Kasi iba-iba ang mga kwento natin. Iba-iba yung personalidad ng mga naging jowa natin. Meron yung eto o swak kami sa ganito. Tapos sa ibang bagay, ay hindi pala. Sa akin naman ngayon, andun kasi ako sa parang ang dami ka na napagdaanan sa love. Hindi ko naman itatanggi. Napakarami na. Dumating ako sa sitwasyon na ang bata ako pa, pero grabe ako mag-take ng risk about love. Pero no regrets, diba? Sana, yung mga nagmamahal, okay lang yung sakit. Ramdamin niyo yung sakit. Iyak niyo nang iiyak. Pero, dapat may isang araw, ikaw mismo, sasabihin mo sa sarili mo na, okay na, tama. Bangon ka na. Move on. And hindi dun mag-end yung happiness mo sa love life. Para makakuha ng happiness, hindi lang sa love life. Yes, malaking tulong yan. Inspired ka, kiligin ka, pero wag na wag lang dun ka. Kasi magiging kawawa ka. Pag
yun yung ginawa mo, talagang mahihirapan ka mag-move. Kasi totoo yung sinasabi nila na dapat may itira ka para sa sarili mo at dapat mahal mo yung sarili mo. Totally. At saka, now that lumabguro si Mahan, na-realize ko lang na, di ba pag nandun ka sa moment yun, feeling mo never ka nang mag-move on. Pero just look at everyone else in the world na nakapag-move on. Kaya ng lahat. Oo, kaya mo din. You have to believe. Tapos pag makikita mo na yung ex mo, sasabihin mo, okay rin yung experience na yun. Tama. At least na-experience mo yun. Yung klase ng love mo. At saka, hindi mo na-uulitin yung mistakes mo from before. Oo. That's it. Thank you so much, Ma! Sana nakatulong yun sa lahat ng mga nasa moving on process. Dapat lagi lang maganda. Effort. Hindi sinasabi lang yung nag-makeup and ano. Pero alam mo yung mag-aayos ka, hindi dahil para mapansin ng ex mo, hindi para din sa ibang tao. And for yourself, di ba yung feel ko, ganda ko today, sorry, iniwan mo to. Oh my God. Yes. Love it. Thank you! Thank you!